After bilisan mo, gisa mo na yung Hugasan ko ba to? ha? Oo, sa kasirola na lang maggisa. Pag nandiyan sa kawali. Sarap na isda. Ito yung malaki. Mainit yan. Init nga. Ang sarap. Nagpiprito si ate namin ng galunggong. Nagpiprito siya ng galunggong para sa aming lunch. Kasi hindi maganda ang aking pakiramdam. Kaya, hindi yung sumunod pa. Kaya sila ang aking mga pinag-prepare. Medyo nagtaas ang aking high blood. 140/80. Same as yesterday. And medyo nasakit ang ulo ko. Pero ngayon, medyo nabawas-bawasan. Dahil sa warm water with ginger and garlic. Ano nga yun? Wala po. Mga yarong bulong daw may bebenta? Hindi pa kamo. Hindi pa daw kuya eh. Susunod lang daw po. Susunod na lang. Kung magluto niya, kaninis mo ako ah. Nakabidyo pa yan? Ha? Nakabidyo pa yan? Oo, nakabidyo. And they go on the circle. Once again and again. Ganda ng snow. Try nyo mag-download. Ganda ng filter niya. Mga epectus para sa high blood. Mga epectus para sa high blood. Sininang mo. High blood ako ngayong araw. Pati ng mga nakaligtas na araw. Nai-stress ka na. Napupuno yung memory ng phone pag masyadong mahaba ang video. Ang bigat. May konting tubig pa yan. Andun yung ate, yung magic. Lagyan mo ng konti, na isang oyster. Nagluluto kayo niyan sa ilo-ilo. Sila. Pero kumakain ka niyan, hindi. Kumakain. We. Ano akala mo sa akin yun ah? We. Ano, I'm not puti? yo-yo. I like gulay. Talaga Dati lang, hindi. oh. But I like gulay. Lalo na pag pechay. Charot na. Sa'yo, ate. Ay, alam. Sarap kaya ng pechay. Masarap yung pechay mo. Pechay. Baliw. Sana nakakahiya naman yung video mo. Uy, yung kawali mo na. Amoy na. Hinaan mo muna yung apoy. Nilakasan mo